Mapagpalang araw mga kapatid, mga kaibigan. Luzon Visayas at Mindanao at sa ating mga kapatid ng mga OFW. Sa ating mga kapatid ng mga kabisnes at mga kapapi. Maligaya at mapagpalang araw po sa inyo. Samuli, ako po si Taong Gala. Bueno, isa na naman pong bagong reaction video ang ating gagawin. Bigyan po natin ng reaction yung pong umabot pa sa part 2, the longest prank na nangyari sa kabisnes family. Pero bago po natin pag-usapan yan mga kaibigan, kung hindi ka pa, Nakadao pang palad kay Mr. Kabisnes, kay Kabisnes Family, at syempre kay pa Papa Dins at Thinking Body. Ilalapit ko po sa inyo sa pagtatsila po ang ating nabibigyan ng reaksyon. Ganon din po ang yung abang lingkod taong gala. Sana po sa munting uh, pagpindot ng subscribe button at bill button ay maging updated kayo sa ating pong mga reaksyon video. So mga ka-business, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ayan, taong gala po. Yan po ay uh, reactor ng ka official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes business na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po. Okay, welcome back po sa ating uh, reaction video. Boy mga kaibigan, hilingin ko sana na tapusin ninyo ang reaction video na ito sapagkat marami pong mga party o mga punto ang ating pong bibigyan ng uh, highlights o the end o dito sa prank na ito. Una, bigyan natin ng punto yung community, ka-business community. Alam niyo po mga kaibigan, along the way, habang ginagawa po yung 1, 2, 3, hanggang doon sa part 3, talagang Matapos kong basa, uh, pakinggan, yung, panuorin yung video, nagbabasa ako. And then bumabalik ako para pa basahin uli ang uh, atin pong mga reaksyon. And napansin po natin mga kapatid, mayroon pong mga reaksyon video doon patungkol po sa kila ka-business. Maaari sinasabi nila, ako po ay ka-business, ako po ay followers ninyo, pero parang hindi yata maganda yung ginawa ninyo. Yung mong mga kabuwang uh, komento nila na tila pinagdudahan nila si ka-business na mapanghusga. Yung salitang mapanghusga dahil di umano sa time na yan ay nahusgahan na agad si Borno. Una po mga kaibigan, para po sa akin, itong vlog na ito ay isang pinakamalalim na social experiment. Pagsubok sa katatagan ng isang miyembro ng Kabusiness community kung gaano ka o gaano mo kamahal si Mr. Kabusiness. Gaano mo siya kakilala? Dahil una-una pa man, kilala natin si Mr. Kabusiness na hindi naman ganun ang kanyang ugali. Iba ang pag-uugali ni Kabusiness. Si Kabusiness po ay taong mapagbigay, na kahit mayroon mga pagkakamali pang nagaganap, hindi niya pinupunto yung desisyon na palalayasin ka agad, kundi mas kino, ay naarok niya ang pinakamalalim na dahilan upang ipaunawa, ipa-internalize sa iyo ang pagkakamali na yan dahil naniniwala siya na doon sa pagkakamali niya kapag na-internalize mo yan, doon ka magbabago. Yun po yung ugali ni ka-business. Ah, kaya po ako, nung pong ginagawa po yung video, nagduda, nagduda na agad ako. Nagduda na agad ako na sabi ko, hindi ito normal. Hindi ito normal. Mayroon itong pinakamalalim na dahilan o mayroon itong pinakamalalim na nais-arokin si Mr. Kabisnes. At hindi nga po tayo nagkamali. Dahil sa bidyong ito, dalawang punto. Una, nais niyang arokin kung gaano kapasensyuso ano ang ugali ni Borno dahil sa kanyang entry sa pakiging kagawang. Pero dito muna tayo sa lahat ng community babalikan natin yung issue niya. So dito tayo sa community, okay. Doon po sa mga usapin ng community, nagbabasa ko, mayroon sinasabing, grabe, nagbago na si Mrs. Kabisnes. Hindi <laughs> na yata yan si Mrs. Kabisnes. Iba na si Mrs. Kabisnes. Dapat hindi na yan sinabi, Mr. Kabisnes. Dapat hindi na yan inihayag. <laughs> Mr. Kabisnes na ano yung yung personalidad ng mga tao. Yun po yung sinasabi natin. Pero mga kaibigan, para po sa akin, huwag po natin tingnan ng negatibo itong pong ating aksyon sa kanila. Okay. Kung tut pupuntuhin po natin yung usaping nahusgahan sila, Bornok at si Junjun dito ng maaga, balikan natin, rewind tayo. Pwede bang sabihin natin na, Uy, tika, kung nakaabot tayo ng last part, parang nahusgahan ko si Kidstar ka-business dito ha. Parang naging ma naging judgmental agad ako. Hindi ko ba? Dahil nakapagsulat na tayo. Tanda n'o natin mga kaibigan, yan po yung sinasabi natin minsan. Huwag po kayong magagalit, ano po? Ito po naman ay Kumbaga pasensy tabla lang doon sa mga nag- nagkomento, pero aminsan sabi pa nga, mainam pa ang sampalin ka kaysa libakin ka. Bakit? Kasi ang dulo ng bulpin ang pinakamatalas kaysa espada. Ang kasabihan yun, a short pencil is mightier than sword. Malalim yun. Kaya nga, uma-apply yung sinasabi sa atin, think before you click. Pero, sa ganitong pagkakataon, tulad nga ng sinasabi natin, mas mainam, tingnan natin yung positive side. Una, ma internalize natin, doon sa mga nagkomento, ma-i-internalize natin na, uy, ba't nagkaganon? Ibig pala sabihin, hindi pa pala ganap ang aking pagtitiwala kay Mr. Kabisnes. So this time, ang kailangan na proseso din yan is realization, then acceptance. Oo nga, no? baguhin ko. Buti na lang na parang tayo. ba? Diba? Yun naman yung talagang kailangan eh. Kasi kung hindi ginawa yung prank na yan, ipag-impalagay natin, walang, walang naga, hindi natin, hindi natin nakita yung prank na yan. Nakatago yan. That is the, the hidden, nakahide po yan na character na hindi rin natin alam yan. Lalabas na lang siya kapag may senaryong ganyan. Kusa yang lalabas. At kung lumabas siya na hindi natin, hindi na proseso sa pamamagitan ng isang prank na ito, hindi natin ma-internalize at makikilala ang ating sarili na, Uy, ganito pala ang pagmamahal ko kay Mr. Kabusiness. Medyo malamya pa pala. Ngayon, kung mahal natin si Mr. Kabusiness, huwag kang magalit. Huwag kang magalit. Okay. E-process mo ang sarili natin. And then, ibigay natin yung pinaka the best. Tandaan ho natin, kung medyo mali ang pagkilala natin kay Ika business na na-internalize natin dahil doon sa sa takbo ng kwento, di naman huli ang lahat eh. Kailangan natin mabago. Ang pinaka-importante, nabunot yan. Nabunot yung karakter, yung, yung, yung nakatago. Naka, nabunot yan yung, yung, yung parang dark side na, na karakter natin na hindi natin alam tapos uh, lumabas na lang. Kasi lumalabas yan kapag mayroon siyang emosyon. Nagtitrigger yan ng emosyon. Saka natin makikita yan. Saka mo makikita. Pero along the way, hindi mo basta makikita yan ganito ka. Kaya lang, pag may emosyon, lalabas yan. Doon mo masasabi yung actual na talagang nararamdaman mo sa tao kapag may emosyon. hindi ba? Dahil nagsimpatya tayo doon kay Bornok. Di ba? Nagsimpat tayo doon kay Bornok. So, nagkaroon tayo ngayon ng paghuhusga sa daloy at takbo ni Mr. Kabisnes. Ganon din kay Mrs. Kabisnes. And then, doon sa ginampanan ako, ako ha, bilib ako kay kay Junjun Jun dahil inako niya yung kanit, itong itong res, itong responsibility na ito pero naawa ako in a way na parang nahusgahan din dito si Junjun Jun. bumalik na naman yung dark side ni Junjun nirerecall na naman natin so di ba nahusgahan natin sila okay now wag tayong magalit kung ganyan yung ano natin oh. ang kailangan natin ngayon is to internalize And then, realization, and acceptance. Mapapatunayan na tayo ay hindi pa pala ganap na nagtitiwala kay Mr. Kabusiness. Mayroon pa tayong ganyan. Tao lang yan. Ang nangyayari yan, mga kapit, talagang nagsinasabi ko, eh, hindi yan nakikita ng bawat isa sa atin. Eh. Hindi yan makikita. Mangyayari lang yan, kapag may, may lumalabas na emosyon, lalabas yan. Masasabay yan sa emosyon at doon mo pa lang, okay. Ngayon, tanong niya, kayo na lang kumain, magbalik kayo, mag mag -back, mag -back tayo. Baka may na-comment ka rin ng negative doon kay Mr. Kabishnas. Di ho ba? Ito yung pinakamaganda. Ito yung pinakapunutuloy. Hindi natin kailangan na kunin yung negative. Ang pinakaimportante dito sa nangyaring ito, kasi this is a very crucial social experiment hindi lang kay Borno, kundi sa buong community ng kabisnes. Sinukat din dito kung gaano natin kamahal si Mr. Kabisnes. Sinukat din dito kung saan yung hangganan na ng tinatawag natin ng pagmamahal. Ito ba'y nasa bibig lang? We love you, kabisnes. We support you. Hanggang dito lang ba? Kasi lumabas ngayon yung original eh. Bakit? Well, sumabay siya sa emosyon na nakita natin na okay. Nagsimpat siya tayo kay Bornok dahil nagpapasaya si Bornok. Yes, I agree. Ilang, ta ilang buwan pa lang si Murnok, pero masaya ang ka-business family. Alam ko. Kahit ako man kapag nakikita ko si Murnok, ay... Eh. So dahil dyan sa simpatsya niyan at dahil nagkaroon ng emosyon na yes, tanggal ka na, na ang makita na, huh, parang nagulat tayo. <laughs> Hindi pwede ito. Never. So lumabas na ngayon, sumasabay ngayon yung, yung nakatagong karakter ngayon sa puso natin, sumasabay sa emosyon, ayun na. Ngayon pong tapos na, hanggang uh, balikan natin. Sino ang nahusga? So nahusgahan natin si Mr. Hindi ba nahusgahan natin si Mr. Kabisnes? The reality. Hindi, hindi, hindi si Mr. Kabisnes ang nahusga dito. Pero, katulad ng sinasabi ko, huwag natin idaan sa negative yan. Huwag kayong magalit sa akin. Baka magalit din kayo sa akin, no? Oh, okay. Ano ang gagawin dapat? So this time na nakita na natin yan, huwag na natin idepensa yung yung nabitiwan nating karakter. Ang pinakamaganda doon dahil na internalize at na, na ano na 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 nalaman mo na tapo na yan. Itapo e, na yan. Maswerte tayo at nailabas. Maswerte tayo at this time doon sa umabot tayo sa pinaka last part doon natin na internalize. Mali pala ako. Marami naman lumabas na komento eh. Nagsisi sila. Naku, Mr. Kabisis, nag-ansampan naman ako sa'yo. Buti na lang dumating dito sa last part. Nagsabuli ako. Pero hindi lang ganun, mga kapatid. Hindi lang dawin na nag-unsub ka, the na nagsab ka. Mas tingnan natin yung karakter, yung aksyon na ginawa natin. Uy, e, bakit ka nga nag -unsub? Para doon makita natin, and then masusukat natin ngayon, yung baromet parameter natin, yung barometer natin ng pagmamahal kay Mr. Kabisnas. But I do believe, kapag tinanggap natin ito na maayos, kapag tiningnan natin ito in a positive way, maniwala kayo. Mamahalin natin si Mr. Kabusiness nang higit pa sa pagmamahal na nais ngayon. It is because natanggal na po yung lasun na nakabaon sa ating puso. Sasambulat lang siya kapag may emosyon. Natanggal na. wag na natin balikan. Okay na yan. Ngayon ang isang katanungan, kailangan niya ba itong gawin ni Mr. Kabusiness? Yes. Kailangan gawin ni Mr. Kabusiness kasi doon sa kahilingan ni Papa Dines na maging kagwang si Bornok. Alam natin ang pinagdaanan ng mga kagwang. Butas ng karayom ang pagiging kagwang. Bakit? Dahil kapag kagwang ka, kadugtong ka ng puso ni Mr. Kabisnes. Hindi lang kapamilya, kundi kadugtong. Ipaglalaban ka ni Mr. Kabisnes hanggang sa dulo kapag kagwang ka. And that is the reason why na kailangan bago ka makapasok sa kaguwang, susubukin ngayon ni Mr. Kabusiness kung ano yung mga nakatagong attitude mo. Okay. Tingnan natin, i-analyze natin yung sitwasyon. Dito, hinusgahan si ano, si Bornok, 'di ba? Sinabi niya. Pero mayroon bang aksyon si Bu si Bornok na, na nagdabog siya na Ba't naman kayo ganito? Ba't wala, wala, 'di ba? Hindi. Kalmado lang siya. Nakikinig siya. Wala siyang sinasabing negative. Pero Nung pinapalayas na siya, 'di ba, yung last part? Lumayas ka na, lumayas ka na. Hindi dito lang ako. At kung papaalisin mo ako ngayon, babalik ako bukas. <laughs> Pero kung mapapansin natin, may isang part doon na, na sinindihan yung yung kumbaga emosyon ni, ni Vornok. Sinindihan ni ni Junjun. Alam niyo yung part na 'yan. 'Yun yung part na lumabas si ano eh. Lumabas si Junjun, -jun, di ba lumabas si Junjun? -jun. Kung si Bornok, uy, lumabas si Junjun. -jun. Al alis na rin ako, tatal wala na rin. Wala naman din eh. Di ba? Pero never, nandoon pa rin si Junjun. -jun. Ay, si Bornok. Doon lang siya, pinapalaya siya. Bumalik si Junjun, -jun, di ba? Doon sa last part. Bumalik siya, pero nandoon pa rin. So dito mga kaibigan, masasabi natin, tunay ang pagmamahal ni Bornok sa Kabisnes Family. Sa kabila ng lahat na ganun yung desisyon ni ni ka-business, ganun yung mga sinasabi, naniniwala pa rin siya na hindi dapat gumawa ako ng negatibong hakbang kasi ang pinaglalaban hindi man siya nakakapagsalita pero nananatili si Burnok sa pinaglalaban na tutuos siyang tao at hindi siya. Hindi niya ginawa 'yon. Saludo ako doon kay nararapat talaga siya maging kapwa. Sana naman, Bruno, matapos ang pagsubok na ito, lagi mong maalala na ang pagiging kagwa ay isang sagradong bagay para sa kabisnes. Bakit sagrado? Dahil ang tiwala ni Mr. Kabisnes ay inilagay na sa iyo. Karugtong ka ng puso, karugtong ka ng lahat karugtong ka ng buhay ni ka-business at ipaglalaban ka ni ka-business. Sana hindi ka magbago. Mga kapatid, itong nangyaring social experiment, itong prank na ito, the longest prank ever na nakita ko. May part 1, part 2, part 3, part 4. Sana, ang sa akin lang, wag nating tingnan ng negatibo. Pero ang tingnan natin, in the positive side, ano nga ba yung mga mapupulot nating aral? Tayo po, bawat isa sa atin, magkaroon tayo ng mga pagmumuni-muni mula sa hakbangin na ginawa natin ng na bawat isa. Naging reaksyon natin from part 1, part 2, part 3. And then realization sa dulo, di ba? Nung part 4, saka natin nasabing, uy, it's prayerful. Sana mas lalo pang umigting ang ating pagkilala kay ka-business ako bilang reaktor, the reason why na nandito ako nagre-react ako, the reason why na nag ako rito, kasi nakikita ko yung pagiging totoong ka-business eh. Pagiging totoo ni ka-business. Hindi kayo papahamak ni ka-business. At naniniwala si ka-business, kung mayroon man pagkakamali ang bawat tao, pipilitin pa rin niyang itama yan para ma-internalize, para maituwid, para para magkaroon ng aral na maging susi sa pagbabago ng tao. Sabi nga ng kasabihan, sa bawat pagkakamali natin, huwag tayong matakot. Doon tayo titibay at doon tayo kukuha ng lakas at doon tayo kukuha ng pamamaraan na mabago tayo because of pagkakamali. In every failure, sabi nga, there is success. Huwag tayong matakot sa mga pagkakamali. Ang pinaka-importante lang dyan. The acceptance and process. Proseso. Kung paano mo babaguhin ang pagkakamaling yan. At hindi mo na kailangan ng pabalikan. Ito po mga kaibigan. Sobrang nakakataba. Nakakalungkot man na kung bawat isa sa atin ay nakitaan ng mga reaksyon. Lumabas yung naturalismo ng na bawat isa sa atin. Lumabas yung pagiging natural. Kung bangang ang nakita ko doon is tila nakalimutan ng iba. O, yung, yung pagmamahal kay Kabisi, kundi nag-jump into conclusion agad. Pero sa lahat ng mga gumawa ng, uh, ng komento from, from one, two, and three, I therefore request, balikan ninyo yung komento ninyo. Huwag kayong mahiya. Huwag kayong matakot. And then, i-internalize natin para mas lalo pa natin ma mahalin si ka-business. Magiging sukatan yan kung gaano mo kamahal si ka-business. Ikaw mismo ang makakasukat yan doon sa mga komentong ginawa mo kung gaano mo kamahal si ka-business. Pagmamahal, man lang, mamahal ba na mula lang sa bibig? Pagmamahal ba na pinupuri lamang natin siya kapag nakikita nating maganda? o pagmamahal na mula sa puso. Pag sinabing pagmamahal na mula sa puso, ito yung pagmamahal. Na hindi agad tayo humagawa ng hakbang para kundinahin ang tao, kundi mas higit na inaalam natin yung pinakamalalim na dahilan bakit nangyari ang puntong yan. Sa muli po mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa Kabusiness Family. Congratulations. And of course, congratulations to Mrs. Ka Business. Again, mga kapatid ha, si Mrs. Ka Business po. kinaklaro ko po sa inyo, hindi po siya ganoon. Yan po ay kaparte lamang ng kanyang role na ginagampanan. Parte lamang po 'yung sa role na kanyang ginagampanan para mas lalong ipalabas 'yung emosyon. And again si Junjun po mga kaibigan, sana po nakikiusap ako. Role din lang po 'yung ginampanan niya. At salamat sa sa kay Junjun no na kahit na uh, alam ko ma mababash siya dito ma, mag ma, kumbaga magkakaroon siya ng negatibong mga comment pero tinanggap niya ang role na yan parang maging malaking hap malaking papel yung role na Jun Jun doon para mas lalong masubok kung nararapat bang maging kaguang itong si Burnok congratulations Burnok sana ingatan mo para sa pamilya mo sana pahalagahan mo ang pagsubok na ito bago ka maging kagwang ay siyang pinaka araw sa buhay mo na tatatak sa buhay mo. Dahil ito yung pagbabago na ibibigay mo sa pamilya mo. Sa atin pong lahat, sa lahat po na nagkomento, again, sana po, e-proseso natin ang bawat isa. Huwag po tayong magsisihan. Ang pinaka-importante, ikaw. Bilang ikaw sa sarili mo. Acceptance and realization. And then, sa susunod, paigtingin pa natin ang pagmamahal natin ng business Magtiwala po tayo. Sapagkat kailanman, hindi po gagawa ng hakbang si ka business na ikakapahamak ng pamilya ka-business. Ako po muli si Taong Galang, mga kaibigan. Please do comment kung ano naman po ang yung sa Loben. And of course, sana po, palo natin ka-business family, ka-business official. Papa Dins, thanking buddy, and ang inyong abang lingkod. And siyempre, isama na rin po natin mga kaibigan ng ating mga core actors. siguro, panuorin din natin ang kanilang mga reaksyon, gagawa din sila ng reaksyon video patungkol dito. Maraming salamat po sa inyo, sa inyong pakikinig mga kaibigan, mga kapatid. Hanggang sa muli po, paalam pa sa